Simulan natin ang pagluluto. Subuhayin natin ang apoy. At sisimulan na natin gisahin ang ingredients para sa ampalaya Pinoy. So, ngayon, pinapainit natin ang mantika, ang ating kawali kung saan ilalagay natin ang mantika. So, lagay lang natin ang mantika nang naaayon lang sa tamang dami. Dagdagan natin ng konti. Okay. And ilagay lang natin sa ika-apat na bahagi ang apoy upang sa ganun hindi masunog ang ating lulutuin. Okay. Una nating ilalagay ang sibuyas. Gigisa natin ito nang naaayon sa tamang apoy at paggigisa. At saka natin isusunod ang karne. Para sa ganun, mas madaling lumambot ang karne. Ilagay ang karne nang sa ganun lumambot ito nang naaayon sa tamang lambot. Igisang mabuti. Okay. Lagyan natin ng kunting asin upang lumasa. Lagyan ng kunting paminta. At haluin ito. Hintayin natin na pumula o medyo matusta ng konti yung karne para sa ganun mas maging malasa ito sa ating ampalaya, lalo na kapag inilahok na natin ang ating tomato or ang kamatis. Maghintay lang tayo ng 5-10 minuto upang sa ganon mas lalong lumambot ang karne. Thank you.
takpan nito upang sa ganun, habang hinihintay natin. Na natin ngayon kung medyo okay na yung karne para pwede nating ilagay yung kamatis. Ayan. Pumupula na yung karne. Haluin natin to at maghintay pa ng 5 minuto. Pang sa ganun, masigurado nating lutong-luto ang karne. Ilagay ang kamatis at haluin mabuti. Pang sa ganon, mas lumasa itong mabuti sa karne at ganon na din sa ampalaya. Takpan natin at maghintay ng 5 minuto. At sa gayon, pwede na nating ilagay ang ating ampalaya. So, lagyan na natin ang takip at maghintay tayo ng 5 minuto. Ngayon, i-check na natin ang ampalaya kung ito ay luto na. Tamang-tama, luto na talaga. Luin natin. At ilagay natin ang itlog. Napakasarap. Tapos na natin ilagay ang itlog. Hintayin lang natin itong mabuo, saka natin haluing mabuti dun sa ampalaya. Ang niluto pala natin is isang piraso lang ng ampalaya dahil ako lang naman ang kakain. So, kaya guys, tinuturo ko sa inyo dahil bukod sa mustansya na, mura pa yung pagluluto ng ginisang ampalaya. At napaka-healthy pa nito dahil nakakatulong ito sa mga taong may diabetes o sa may mataas na sugar. So, napakadali pang lutuin dahil napakasimple lang ng mga ingredients ng ating ginisang ampalaya. Oh, ayan, luto na ang ating ginisang ampalaya at pwede na itong iserve. So ngayon, ilalagay lang natin ang ating ampalaya sa isang plato para pwede na itong ma-enjoy na kainin ngayong tanghalian. So, tara guys, samahin niyo ako. Ayan, lalagay na natin ang ating ginisang ampalaya. Okay, ngayon luto na ang ating ginisang ampalaya. Ngayon is makikita natin na talagang luto na ang karne. Ganun din ang kamatis. So ilalagay na natin ang ating ampalaya.
Lagay ang ampalaya. Haluin mabuti o igisa ng mabuti kasama ang sibuyas, kamatis, paminta, bawang at ang ampalaya. Ilagay natin ang pampalasa, ang magic sarap. Talagang makakapagbigay ito ng mas masarap at malilamnam na lasa. So, napakasimple lang gumawa ng ginisang ampalaya, lalo na kami, dito kami sa malayong lugar kung saan walang magluluto para sa inyo ng ganitong mga pagkain. So, ang maganda nga lang is marami na dito sa Estados Unidos o sa United States na mga tindahan na pagkaing Pinoy. So, mabibili mo to sa mga market kung saan merong Seafood City and Asian Market. So, doon ka lang makakabili ng mga ingredients na mga about sa mga pagkaing Pinoy. So, tingnan nyo guys kung ano na ang itsura ng ampalaya ang ginigisa natin. And maya-maya lang, mga 10 minuto hanggang 15 minuto is luto na ang ating ginisang ampalaya at lalagyan natin siya ng itlog. So, maghintay lang tayo ng 10 hanggang 15 minuto upang sa ganun mas lutong-luto yung ampalaya, ganun na din yung karne. At pwede na natin itong iserve sa loob lamang ng 15 minuto. So, hintay lang tayo and makikita na natin ang ating ginisang ampalaya. Pwede nang tikman at pwede nang kainin. Habang nagluluto nga pala ako ng ampalaya is sinigurado ko na niluluto ko na din yung kanin. So bago matapos ang ampalaya is tapos na ding maluto yung ating kanin. At ngayon, luto na ang ating ginisang ampalaya at pwede na tayong kumain. See you guys on my next vlog and follow my vlog, Vincent Tagle or Pinoy Vlogger. Subscribe, watch my videos, and for more info, just message me or comment on my blog. Thank you guys.